Good day mga boss. So ito PCX 160. Hindi daw pinatulog ang may-ari dahil sa engine check ng kanyang motor. Tapos papalitan na rin natin to ng spark plug. Ayun, nasa gilid. Meron siyang sariling daanan mga boss yung tools. Galing no, may bintana. Isa. PCX 160. Bigla na lang nag-engine check habang ginagamit ni boss. Nilusong niya lang daw sa baha. Hindi naman kalaliman yung baha. Pero tingin ko to, naabot ng tubig yung oxygen sensor. Overhaul talaga to. Na issue ng PCX 160. Kasi mababa po masyado ang sensor nito. Nandun naka-attach sa exhaust pipe niya. Salpakan natin. Kung sakali naman na lumabas no, yung ganyan sa motor nyo, madali naman po yan, i-reset lang. I-delete lang po yan sa history using diagnostic tool. Kaya ko rin po yan i-delete kahit walang diagnostic tool, pero hindi ko po yun ituturo sa inyo. Kasi baka magkamali kayo, masira pa po ang ECU ninyo. Maasisi nyo pa ako. Kaya mas maganda po kung diagnostic tool na lang. Salpakan natin. Pakita ko sa inyo. Malamang sa malamang, oxygen sensor po talaga to. On. On lang, on. Okay, on lang. Yun, auto sensor. So yun nga mga boss, hindi nga po tayo nagkamali ng duda. Masyado po kasi talaga siyang mababa. Kaya pag nababasa po siya, syempre mainit. Tapos biglang nabasa, biglang lalamig. Nag-check engine po talaga siya. Pero i-delete lang naman po yan, wala naman pong problema. Kung sakali man po, na-delete nyo at bumalik ulit, doon na po kayo magto-troubleshoot ng mas malalim. Na pwedeng i-check yung wire kung naputol o sira yung oxygen sensor mismo. Sa case naman ito ni boss, okay naman ang kanyang motor. Okay rin naman lahat ng parameters. So, back to normal na po ulit ito. Makakatulog na po ulit ng mahimbing ng may kanya. Kaya kung ginagamit nyo po yung motor nyo, bigla na lang lumabas yung check engine sa panel nyo, huwag po kayong matakot. Huwag po kayong kabahan. Mainam na ipacheck nyo po sa inyong trusted mechanic na mayroong diagnostic tool para makita po agad kung ano yung problema. So yun lang po for today's video mga boss. Maraming salamat. Ride safe and God bless. Okay na. Basic.